What's up mga boss? Welcome po sa aking channel. Yung video pa natin ngayon ay gagawa tayo ng insert cable o Y cable. Kailangan po natin ng ito yung TS o PL jack, dalawa, tsaka TRS o PL. Ito po yung paggawa ng ito po yung diagram para mas madaling intindihin. Kung makita nyo po, ito may dito po. Ito yung sleeve ng wire natin. Tapos ito yung pula. Ito yung magiging ring natin, yung pula. Yung puti, ito yung magiging tip. Tsaka yung sleeve. Combine lang po natin itong dalawa. Tapos, ano natin sa shield. Magiging ganito yung connection. Dito sa TRS. Yung ito. Combine dito. Dito natin i-connect sa sleeve. Yan, na-connect na po natin. Dito po, ito po yung sleeve. Dito yung sleeve natin. Ito. Ito yung ring. Ito yung ring, tapos ito yung puti. Yung tip. Pag okay na po yung connection, pwede na po natin hinangin. Ganito po yung connection. Yung sa tip. Bali, ito yung tip natin.
tip sa tip, tsaka yung sleeve. Ito po. Ito yung tip. Sleeve sa TRS. Pag okay na yung connection natin, tsaka natin i-lock tong secure para hindi matanggal yung hinang. Ito na po yung kabilaan, TRS, tsaka dalawang TS. Lagyan pa natin ng glue yung dito, yung loob, para kung sakaling matanggal yung pagkahinang, hindi magdikit. Ito na po yung ginawa kong Y cable o insert cable. Ito po yung yung binili ko. Testing po natin kung parehas yung connection. Ito po yung bali yung ring, ito, yung ring. Ito yung sa ring. Ito naman yung sa tip. Ito yung binili ko na cable. Unahin ko yung ring. Tama pa yung connection natin. Ito naman yung sa tip. Ayos yung connection natin. Yung susunod ko naman po na gagawin ay XLR to TRS. Kailangan po natin ng XLR tsaka TRS na naman. Yung connection po pala nitong itong insert cable o Y cable at saka yung ginagamit sa laptop o di kaya sa cellphone, parehas lang po. Kaya kung gagawa kayo ng para sa laptop o cellphone, ganito rin din yung connection. Yung pinakaiba lang yung size ng TRS. Ito kasi 3.5 mm, ito 1/4 inch. Dito naman po sa XLR to TRS natin, yung gagamitin ko po na cable ay 4 core po. Bali yung bali apat po yung wire nito. At saka isang sleeve o shield. Combine ko lang po tong dalawang puti at saka itong blue. Sa kabila ganun din.
tandaan na po natin kung saan nakalagay yung hot, yung cold, at saka yung ground. Bali, ganito po yung magiging connection natin sa may XLR to TRS. Bali, yung number 2, magiging tip. Dito yung tip. Yung kulay blue, yung tip. Tapos yung puti, yung ring natin, yung cold, magiging ring. Tsaka yung number 1, yung ground sa sleeve. Ito yung sleeve, tsaka yung ring, tsaka yung tip. Yung tip dito po, yung ring ito. Yung sleeve dito. Bali, 3 po kasi yan. Okay na po yung connection natin. Testing po natin. Ngayon po, testing po natin yung ginawa natin na cable. Kung tama yung connection. Yan po, tama. Yung 3 is ring. Ring po. Ito. Sulat ito yung ring. Number 3 po yan. Tapos yung ito, tama rin. Tip. Tip yung number 2 natin. Dito, tip. Tsaka yung number 1, tama rin, sleeve o ground. Sana po nagustuhan niyo po tong DIY tutorial ko. At kung may tanong po kayo, comment down below lang po at don't forget to subscribe. Salamat po.